For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng name tracing gamit lang ang Microsoft Word. Napakadali lang nito at hindi ka gagastos ng napakalaki. Handa na ba kayo para sa mga steps na dapat nating gawin? Para sa unang step na gagawin natin ay i-type ang the font. Pagkatapos ay i-click ang download fonts. At lalabas na yan. May makikita kayo sa gilid na search, i-type ang KG primary dot at i-click ang search. Baba ng konti, may makikita kayong word na download, i-click nyo yan. Magda-download ang folder, pagkatapos nito ay i-open. Lahat ng KG primary dots ay i-install nyo lahat. KG primary dots line, install nyo. KG primary dots line out, i-install din natin. At pagkatapos ay ang huli, KG primary dots line no space. Yang apat na yan ay kailangan i-install natin lahat. Pumunta na tayo sa Word at hanapin ang mga font na in-install natin. Ang KG primary dot. I-type ang pangalan ng inyong anak at makikita nyo na yung pangalan niya is dotted na. Pwede na niyang gamitin yan para sa pagsusulat ng pangalan niya ay hindi na siya mahirapan. Ayan, lakihan natin para makita niyong mabuti. Ayan. Makakatulong ito ng mabuti sa inyong mga anak. Pwede niyong damihan yung mga pangalan para mas lalong masanay ng pagsusulat ang inyong mga anak. Kung tapos na kayo, ay pwede niyo na itong i-save sa inyong documents. At finally, pwede niyo na itong i-print at ipagamit sa inyong mga anak. Kung may mga gusto pa kayong malaman, just comment down below para matulungan ko kayo. You sing it, hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.